Hi, welcome back to my channel. Alright, so if you have questions regarding the previous discussions or topic or demonstration, just comment below and then we will answer that soon. Okay? And of course, you may also send PM or dun sa ating GC. Okay? And of course, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Okay, so last time we have discussed, okay, discuss what? This form, how to add or insert new record to your database. So we have here, we inserted the data, different our fields. We have here barcode, the book title, the author, the category, the field, year published, and then the quantity. Okay, pag sinave natin yan, magsasave sa ating database. And another is, we have discussed also the or how to retrieve data from your table, okay, and display it in your combo box in here. Okay? So yung mga data na nasa sa ating table magdi-display sa ating category. Okay, category natin, we have here kung books, journal, or anuman. And then you may also do it the same with the field. Kung computer, pang criminology, pang nurses, pang education, or pang anuman yan, anong field yung book na yan. Okay? So for now, we will discuss this, the next. Okay? So yung mga data na save natin using your add books, we have here, add book form. So we will display it here. So dapat lumalabas dyan yung mga data na nandun. At pwede nating i-update, pwede pa tayong mag-add at babalik dito, at pwedeng mag-delete ng data or ng record. Okay? And then of course, pwedeng mag-borrow at mag-return. When we say borrow, magma-minus lang. Kahit yun lang muna yung gawin natin. Kahit hindi na natin i-record yung borrower and then kung sino yun nga, borrower and then yung mga na-borrow niya. As long as nagma-minus yung quantity. Pag return, nagpa-plus na naman sa quantity. Kahit yun muna yung gawin natin for now. Alright, bisitahin muna natin ang ating yung ating database. Again, for you to access your database, dun sa WAMP natin, just type localhost, okay? Dun sa ating, just open any browser, then localhost, then phpMyAdmin. Localhost, phpMyAdmin. And then, yung ating database, of course, we have here dboop, okay? Last time, we have created many, or hindi, tatlo, three tables. We have your TBL books to store yung mga books na sinesave natin. And in category, this here, ito, in here, you are to add, or in this table, you are to store, it will store the different categories of hindi lang ang mga books, kung anong mga references, books, journal, and others. And then the TBL users table store the different tables, or I'm sorry, different users on your program. Okay? So ito, TBL books. So we will be displaying 1, 2, 3, 4, 5 records in here. Okay, so how to display? Okay? So in your in the codes that I have given you, nandito sa ating retrieve data from database. So how to retrieve data from database? So I will just copy this one. Okay? Now, dito sa ating program, once na nag-load itong form na ito, ano mangyayari? Lalabas dito agad-agad. So ilagay ko sa form load yung ating code. Pero, ginagamit na naman natin dito kasi yung refresh na yun, yung code. Pag nag-update ka, dapat nag-update din siya, nagre-retrieve din siya ng data. Kapag nag-borrow ka, nagre-retrieve din siya ng data. So, gagawa na lang tayo ng method. Halimbawa, pangalanan natin yung method na yun, sub. So, how to add methods, we have here, sub, let's say, refreshed data. Yan. And then, dito ko ipipaste yan. Okay. So, refresh data, select asterisk. So, ibig sabihin, you are going to display or select all the fields from TBL books. Saan yung TBL books na yan? Saan natin nakita yan? TBL books, here. TBL books. Kung anong spelling, yun din ang spelling niya. So, yan. Okay? TBL books. From TBL books, yun na yun. So, tatanggalin ko na yung ating, yan, where condition,
para lahat na lang ng data na nandun, i-display niya. Okay? At i-display niya saan? Sa data grid view 1. Asan ba ang data grid view 1 natin? Ito. This is our data grid view 1. Of course, kung napalitan niyo yung pangalan ng data grid view, you need to change or rename this one. Okay? Pareho din sa pangalan niya. Okay? So, kapag nag-load yung form, nag-load yung form, tatawagin niya yung procedure natin or yung method pala natin. Yan. Copy and then paste. Kapag nag-load yung form, tatawagin niya si refresh data. Anong mangyayari? Ito yung mangyayari. Okay? So, sa ating main form, tingnan natin. Main form natin, tanggalin ko lang mga to. Yan. Ang ating main form, manage. Add books. Let's say view books. Halimbawa, view books. Pag click natin yung view books, lalabas ito. Okay? Sige. So, I will double click view books and then I'll just copy this one or sige, kahit wag na. Okay. Before mag-display yung view books, okay, ang mangyari dyan ay iset muna natin na si FRM Borrow, ang kanyang parent ay me. Yung saan? When we say me, we are under FRM main. Ibig sabihin, si FRM main yung me. So we are declaring the parent or the parent of FRM Borrow would be FRM main. Yun yung parent niya. Bago mag-display FRM Borrow dot show. Okay? Yun. So let's try. Kung ginagawa niya yung ating refresh data. Okay? Let's say add books. Nag-add tayo ng books. Then view. So nandyan na nga. So na-display na niya dito yung mga data from our database. Let's try to add another book from the previous form that we have created before. Let's say sa 8888 and then book title natin, data structures. Halimbawa ganyan, author, si Eva. Category, okay, books, and then field, let's say computer, and then year published, 2020, then tatlo. And then save natin, book has been saved. And then of course, hindi pa nag-refresh dito. Kasi nga, linagay natin yung refresh data kapag nag-load yung form. So kapag pansinin nyo, wala pang data structure. Kapag i-close ko siya, manage, view books, tsaka nandun na yung data structures. Okay. Now, anong gagawin natin para pag nag-add tayo, nagre-refresh yan? So ilagay natin dito yung refresh dun sa save natin. Or, pwede din, okay? O sige, yun na lang. Saan natin ilagay? Add books, save. Okay? So saan? Kapag nag-save yung books, ito, nag-save, ang mangyayari ay si FRM. Nasaan ba si refresh data? Nasaan? Okay? Ang refresh data natin ay nasa FRM Borrow. So tatawagin lang natin si FRM or si refresh data na nasa FRM Borrow. Okay? So, how? How to call a method na nandun sa ibang form. So, FRM borrow dot refresh data. Ganun lang. Refresh data at magre-refresh na yan. So, tatawagin niya, nasan si FRM borrow? Nandun. Refresh data, nandun din. Okay, sige, gawin mo yung code. Okay, so let's try. Yan. Ilabas natin dalawa. Yan. Nasa loob ng parent. So kung pansinin nyo, yan yung laman niya. So we will try to add 2, 3, 4, 5. Halimbawa ganyan. Book title, halimbawa theory. Of programming. Tama yung spelling natin sa theory. Halimbawa author, none. Halimbawa journal. Halimbawa lang ha,
Let's say field, sabihin natin halimbawa ang field nito para maiba naman sa computer, education. And then year published, 1990. And then 5, save. So, nandito na agad, theory of programming, tinawag na niya agad-agad. So, nag-refresh. Okay? So, yun yung kung paano natin kunin yung data from our table or database and then i-display natin sa My Data Grid view. Okay? So, we have, in here, we have used a method, yan, and then tinatawag na lang natin every time. Okay. Now, kapag naman lumabas, sinelect ko yung data na nandito, dapat nandoon yung data. Kung ano yung na-select. Halimbawa, sabihin natin, okay, we have here, kapag ginanyan ko siya, dapat nakalagay doon ang 245 na barcode, tapos yung book title niya, kung ano yung na-select. So, ano yung gagawin natin dito? Okay, on your code, have here data grid view. Okay, data grid view. So I will just copy this one. Ito. Copy. And then ipipaste ko siya saan? Okay? Under selection change. Whenever the selection is changed, napalitan yung selection dito, ginagawa niya kung ano yung nangyayari doon. Okay? Kapag napalitan yung selection dito, ginagawa niya kung ano yung nangyayari, kung ano yung na-select dito. Linalagay niya doon. Okay? So just double click data grid view and then change its event to selection change. Selection change ito. Click na natin doon, doon natin ilalagay yon. Okay. Ngayon, saan niya ilalagay yung mga yon? Ilalagay niya, kumbaga, kunin niya from that data grid view 1, kunin niya yung first, okay, first index, ilalagay niya doon sa, okay, i-arrange na lang natin. So if here barcode, barcode ang una. Okay? TXT barcode. So, 0. Ibig sabihin, yung pinakaunang column. Yun yung 0. And then current row. Kung ano yung na-select na row, yun yung ibig sabihin niyan. 0, yung kanyang index. Kung pansinin nyo ganyan. And then, next is TXT title. Of course, 1 na yun. Yung pangalawa sa 0 or sumunod sa 0. And then, copy, and then ipipaste natin. Okay? So, ang sumunod naman, borrow. Author, then category. TXT, author. Gawin, sige, mamaya na natin palitan yan. Copy, paste, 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 paste. Halimbawa, TXT author, next ay category, CBO, and then CBO field. CBO category, CBO field, and then year published, and then quantity. Year published. TXT year published, and then ano yun? NUPD dot text. Ito yun, yung pangalan nito. NUD quantity. Okay? So, 0, 1. Mas maganda kasi kung i-arrange na lang natin. Para dito, makikita natin mismo naka-arrange din. So, 0, 1, then 2, then 3, 4, 5, then 6. Okay. So, let's try. Okay. View books. So yun na, ginawa na niya. 111, linagay niya doon. Web systems, si Ana, si journal, computer, 2020, and then 2. Let's try data structures. Yun. Data structures, ginawa na niya. Let's try theory of programming. Yan. Ginawa na niya. Kung ano yung click ko dito, ginagawa niya dun sa taas. Linalagay niya. Okay? So, gaya ng na-mention ko last time, dapat kasi pag nag-click tayo dito, ang ginagawa niya, nag-select siya the whole row. Whole row select. Kasi ang nangyayari dito, ganyan lang siya. Oh. Hindi mo alam kung, okay, na-select naman to, pero dapat mas maganda kung full row select or selection. Tapos,
dapat hindi pa pwedeng mag-type dito. Yan. O yan. Kung ano yung tinatype niya doon. So, paano natin i-modify? Yun. Okay? So, under here, just select your data grid view. Dapat yung edit mode property niya, dapat naka-edit programmatically. Tapos yung row selection. Asan na? Row selection. Selection mode, sorry. Selection mode, dapat naka-full row select. Yan. So, let's try ulit. Naka-full row select. View books. Yan. Naka-full row select. Yan, yan. At double-click, hindi pwedeng mag-edit. Okay? So, yan. Nag-update na siya dun sa taas. And then, of course, try natin add. Lalabas dapat ito. Okay? So, yun ang mangyayari. And then, update naman tayo. Mag-update naman tayo. So, for the update, nandito sa may insert, update, delete natin. So, we will use this one, update, copy, and then i-update natin. Lalagay natin dito sa update. Okay, then paste natin. So, dito sa update natin, hindi pwedeng mag-update kapag blanco yan, yung barcode. Ano yung i-update niya? So, ito yung basehan niya. Kumbaga, i-update niya yung 111, yung kanyang barcode. Yun dapat. Pero kapag blanco yung barcode, hindi niya i-update. Wala siyang gagawin. So, ilalagay na lang natin dito. Okay? If txt barcode.text, kapag empty si txt barcode, then, anong gagawin niya kapag empty? So, sabihin niya siguro, message box. Sabihin niya dito ay, please select let's say, book. Or hindi man, sige, sabihin natin book. Yan. What if, okay, dito kapag empty si barcode, ibig sabihin, wala pa siyang nasa-select na book. So, sabihin niya, please select a book. What if, meron nga siya na-select? So, mag-update. So, kunin na lang natin itong code natin for update, ilalagay ko dito under else, nasa loob ng else. Okay? Else, okay, ito, mag-update na siya. Anong table ang i-update niya? So, if here, TBL books. Yun yung i-update niya. Okay? Under TBL books, ano-ano yung mga i-update niya? Under TBL books, ano-ano yung mga i-update niya? Yung mga yan. Barcode, title, author, category, field, year pub, or quantity. Kung ayaw mong i-update si barcode, huwag mo nang ilagay dito sa set niya. Kung gusto mo ito, sige sabihin natin, book title, author, category, field, year pub, and quantity. Yun lang nag-update. Sige, wag na nating i-include dito si barcode. Okay? So, let's start with book title. Book title. So, book title. Kung anong spelling sa database, yun din lang spelling dito. Spelling. So, book title. Okay? Book title. Dati, ang kanyang book title ay Theory of Programming. Okay? So, papalitan ko ngayon, itatype ko dito, Theory of Programming Languages. So, dito manggagaling yung i-update niya. So, txt o title. Yan. Then, comma. Take note of the arrangement. Single quote, double quote, and sign. Kung ano yon, kung saan manggagaling with that text. Then, end sign, double quote, single quote. Kung meron pa, comma, and then, anong susunod? Anong susunod? Okay? Ang susunod dyan, the author. Author. Sa manggagaling? txt author. Yan. Meron pa ba? Meron pa. So, kokopyahin ko lang ito. Copy. I-paste ko siya dito. Okay, after author, ano pa pwede nating i-update? Yung kanyang category. What if hindi siya journal? What if hindi siya journal? Okay? So, author and then category. And then CBO category. What if book pala siya? Hindi siya journal. Okay? So, next, field.
category, we have here field. Okay? Then CBO, field. Meron pa ba? Meron pa. Year published. So, year pub, check natin kung year pub ba ang nilagay. Or year pub. Category year pub, then quantity. Year pub. Year pub, manggagaling sa my txt year pub. And then last, we have here yung kanyang quantity. And then numeric up, down, yan, that text. Okay? So dito i-update niya, book title, manggagaling doon, author manggagaling doon, category manggagaling doon, hanggang dito. Na kung saan, na kung saan ang kanyang barcode ay, okay, kagaya na nakatype doon sa my txt barcode.txt. Kasi kapag wala kang where, lahat ng books or lahat ng records, papalitan niya pare-pareho. Okay? And then of course, don't forget, we have here the name of the table, pareho dapat dito. Okay? And then, after mag-save, mag-update, anong sasabihin niya? Sige, sabihin natin message box. Again, pwede kayong gumamit ng label na lang, kagaya ng ginawa natin sa AdBooks. So, book, book, or book has been updated. Okay, halimbawa ganyan lang. Lalabas lang, book has been updated. Okay? And then, ilalagay na lang natin dito agad-agad yung refresh data. Asan na yung refresh data natin? Nasaan ba tayo? Refresh data. Yan. Para, kapag pinalitan mo, kukunin niya agad-agad yung data at ilalagay na niya agad-agad sa My Data Grid View 1. Okay? So, linagay ko dito refresh data. Nasaan si refresh data? Nandito si refresh data. So, ito yung gagawin niya. Okay? So, let's try. Yan. Manage. View books. Okay. So, let's try to update data structures. Yan. Okay. Gawin ko siyang data structures and algorithm. Halimbawa ganyan. O, pinalitan ko yung book title. Dinagdagan ko. Eva. O, let's say, Madam. Ganyan, pinalitan ko. Okay, books. Computer, 2020 pa din. Gawin kong 5, quantity niya. And then, i-click ko na ngayon yung update. So, anong mangyayari? So, ito mismo, yung 8888, ito, ang mag-update. Yun lang. Kasi naglagay tayo ng where, na kung saan ang kanyang barcode ay ito. So, update. Pansinin nyo kung ano mangyayari dito, tapos yung Eva, tapos data structure. Update. Okay. Ano nangyari? Kung tignan natin, yan, meron na madam, meron na, nadagdagan na. Okay? So, yun yung kung paano i-update. Kung napansin nyo kanina, halimbawa ito, update. Yun yan. Book has been updated. Message box. And then, yun na. Halimbawa, sige, object-oriented programming, Jack Ammo. Yan. Yun lang, pangalan lang i-update natin. Update. Okay? So, eto na. Nandun na yung pangalan niya. Nag-update na agad-agad. So, the same pa din, kung ano nandun, yun pa din yung data na isa-save niya, i-update niya. Okay? So, that is update. And of course, delete. Our delete naman, delete. Again, kapag nag-delete na yan. So, be careful sa ating delete. Sa delete naman, ito, delete. Let's say dim, maglagay tayo dito. Or pag i-type natin ganyan, delete from saang table? TBL books. Where? Alin doon ang di-delete niya? Di-delete ba niya lahat? Kung di-delete niya lahat, huwag ka na maglagay ng ganito. Pero kung yung book lang na yon, so, lagay tayo ng condition where barcode ay kung ano yung nakaselect, txt barcode.txt. Okay? And of course, pareho. Ito. The name of the table, pareho dito. Now, what if accidentally lang nag-delete? Halimbawa, sige, try natin.
Okay, wala pa tayong refresh data. So, sige pa, ano kung paano ano nangyayari kapag walang refresh data. Hindi natin hinugot yung data and then lagay. Halimbawa, itong si theory of programming or itong si operating system na 777 ang kanyang barcode. Delete. Delete. Ano nangyari? Nag-delete ba o hindi? Nag-delete yan. Tignan natin. Okay, refresh. Nasaan si operating 777 na wala? Kasi nga, nag-delete na. Pero dito, wala tayong refresh data. Hindi niya hinugot at hindi niya pinalitan. So, dapat, pag hinugot niya, nawala na dapat diyan. Yun, ganun kaimportante yung pag meron kang ginawang bagong, halimbawa, nag-modify ka sa database mo, dapat hugutin mo agad-agad yung bago. Okay? And of course, nag-delete siya. What if accidentally lang nag-delete, ay update sana yung gagawin niya. So, dapat meron siyang tanong, are you sure? Okay? Sigurado ka bang magde-delete ka? Yes or no? Okay? So, yun yun. And then, dapat sinabi niya, okay, deleted. Or meron siyang prompt na sabihan niya naman yung user kung tapos na o hindi. Okay? So, paano natin gawan ng paraan para magtatanong muna siya? So, mag-declare muna ako dito ng variable, let's say, answer as string. Okay? So, ans is equal to message box. Are you sure you want to delete? Halimbawa, ganun lang kasimple yung ating question. Are you sure you want to delete? Then yes or no, yung ating VB yes, no. Yung ating question. VB yes, no, yung ating buttons I mean. Okay. If, okay, ans, VB yes, then. Okay, ito yon. Yung ans natin, kung ano yung prines niya, yes or no. Kung si yes, yun yung laman ni ans. Kung si ans daw, kung si ans ay yes, anong mangyayari? O, magde-delete na siya. So, kukunin ko to at ilalagay natin dito. Kasi magde-delete siya. What if hindi siya magde-delete? Else, walang mangyayari. So, let's say, sabihin natin, exit sub. Ganun lang. Okay, ito ha, it's either yes or no. Yung laman ni ans. Halimbawa, lumabas, are you sure you want to delete? You pressed on yes. So, what is ans? Diba? Yes, sabi natin. So, yes is equal to yes. Okay. So, ito yung gagawin niya. Magde-delete nga siya. What if no? So, ito yung gagawin niya. Exit. Wala siyang gagawin. Hindi siya magde-delete. Okay? Kapag nag-delete siya, sabihin natin, refresh data ulit. And then, sige, message box. Kung gusto nyo message box, deleted. Okay. Para sabihin niya naman na nag-delete. Again, hindi ka basta-basta magta-type dyan ng refresh data kung wala kang refresh data na method dito. Okay? So, tatry natin ulit kung nagde-delete nga ba o hindi. Manage, view books, we have here. Etong two, web systems, delete natin. Delete. Are you sure? No, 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 no. O, hindi siya nag-delete, di ba? So, delete. Are you sure? Yes. Nawala na. Deleted. Okay. So, yun. Meron na tayong delete. Meron natin tayong update. Okay? Now, borrow. Pasensya niyo yung mga buttons na nagamit kasi hindi na ako nag-design. So, parang ito, borrow key na lang yan. So, anyway, parang ganun yung i-demonstrate lang natin kung ano yung gamit or paano yung gamit nito. Okay? So, dun naman tayo sa borrow. Borrow books. Nasaan na? Okay, eto, borrow. Okay? So, update din lang yan. Alin dyan ang kapag nag-borrow ako ng isang book, anong nangyayari? Pinapalitan niya yon. O, wala pa pala tayong ano dito ha. Wala pa pala tayong, alimbawa, kapag borrow ng book, isa-isa lang. Less one lang muna. Pag return, less plus one. Kasi dapat kapag ganito, borrow and then sasabihin niya kung ilan, yung quantity kung ilan yung ibaborrow mo. Yun ang imaminosin doon. So, kahit simple lang muna, kahit tig-isa lang. Okay? So, update. So, bakit update?
Kasi kapag nag-borrow ka ng book, i-update niya yung quantity. Yun lang i-update niya. Hindi niya i-update yung mga yan, yung quantity lang. So I will copy this one. Copy yung code natin for update and then lagay ko sa borrow. Paste. Okay. So update TBL books. Alin dun ang i-update natin? Lahat ba or yung quantity lang? Kapag nag-borrow, quantity lang yung mag-update. So, dun sa set natin, tatanggalin ko na yung iba. Yung quantity lang ang iwan natin dito. Yan. So, maiwan lang si quantity. Set quantity. Okay? So, anong mangyayari? Anong mangyayari dito? Anong mangyayari? So, yung quantity, less 1. Kung ano man yung nakalagay dun sa quantity, less 1, less 1, less 1. So, maglalagay ako dito ng variable. Pero depende. Kung paano nyo gawin yan. So, simpleng example, maglalagay ako ng variable dito. Let's so qty, quantity, as integer. So, let's say qty, quantity equal yung laman ni quantity dot text. Oh, no, wala. Ano siya? Dot value ba? O yan. Less 1. Okay. Less 1. So, ang gagawin niya, halimbawa, yung book na yun ay 10. 10 yung quantity. 10 yung bilang. Now, ang ibibigay niya kay quantity, so 10 less 1, 9. So, 9 ang save niya ngayon dito. So, gawin na natin dito QTY. What is QTY? 9. Yun yun. Okay? Yun ang gagawin niya. And then, book has been borrowed, let's say. Yun lang ang sasabihin niya. And then, magre-refresh na naman siya. So, tignan natin kung ginagawa niya nga ba yan o hindi. Yan. So, 5. 5. Okay, borrow. Naging 4 na. Naging 4. Okay, borrow pa. Yan. Naging 3. Nagle-less na ng isa. So, yun nga yung sinabi natin, rule natin, tig-iisa lang. Kasi wala pa tayong, kapag borrow sana, merong the name of the borrower, tapos kung ilan yung ibaborrow niya. How about naman return? Dapat meron din tayong return, nagre-return siya. Okay? So, ito, kukopyahin ko lang yan. Okay? Borrow, return, paste ko lang dyan, and then, hindi na siya -1, kundi +1. +1. Same. I-update niya yung quantity. +1, +1 lang. Okay? So, let's try. Yan. So, 3. Okay, return. Hindi pa lang rin napalitan yan. Return sana yan. Okay? 4. Borrow natin isa. Borrow. Naging 9 na. Okay, return natin. Return. Naging 10 na. Ito, naging 10 na. Okay? So, yun na yung kung paano. Ito, anyway, ang ginawa lang naman natin dito actually ay update and then insert and then delete. Update, insert, delete. Nandito lang naman. So, in-explain naman natin kung anong ibig sabihin ng mga codes na yan. Again, for your delete, make sure na linagay natin yung condition para hindi mag-delete lahat ng records or hindi mag-delete lahat ng records na nasa ating database. Okay? So, and then we have here, meron pa, yung ating search. Search. Okay, ilang oras na? 34. Pwede pa. Ang search naman natin. So, paano tayo mag-search? Okay? So, kukunin natin yung codes natin sa may refresh data. Kunin ko lang to. Copy. And then, okay, dito. Dito ko ilalagay. Ang i-search natin dito ay book title. Kahit book title lang muna. Okay? So, dito, txt search text change. Kapag nagpapalit, ibig sabihin, kapag nagta-type ako dito, dapat nag-search na siya agad-agad. So, double click, dito ko nilalagay yung code natin. Okay? So, we have here, txt search. Select asterisk from TBL books. Okay? Lagyan na natin. Where? Okay? Where?
Sabi natin yung kanyang book title. Where the book title. Book title tayo mag-search sa book title. Mamaya lagyan natin ng iba pang filter niya. Where book title like ay kagaya, okay? Ay kagaya ng, okay? And tignan natin mamaya. Txt title dot text. Explain ko 'yan. Okay. Ito 'yon. I-select na daw lahat ng records or data or fields sa my table books na kung saan where the book title is like kung anong tinatype mo doon. Now, maglalagay ako ng percent sign dito at percent sign dito. Para kahit saan. Halimbawa, nag-type ako doon ng programming. Lahat ng may programming, nasa unahan man, nasa hulihan, nasa gitna, lalabas. So, yun ang ibig sabihin ng dalawa na to. Meron doon sa hulihan at unahan. Okay? So, yun ang ibig sabihin niyan. Okay? So, let's try. Book title lang yun ha. Halimbawa, yan. View books. Lalagay ako dito, programming. Saan na tayo? No. Iba. Iba yung ating code. Mali nga. Okay. Book title like title.text. Tama ba? Na kung saan ang kanating book title nga ba? Book title. Book title nga. Book title. Book title. Tama ba ang ating code dito? Tama naman. Text change. Select assist from table books where book title like text title.text. No. Sorry. It's not txt title. Kung ano yung naka-type dun sa txt search. Sorry. Txt search. Doon tayo nag-search eh. Dito mismo. Dito tayo nagta-type. Ay kagaya ng tina-type natin dito. Yun ang ibig sabihin. Okay? So, yan. You have here, view books, and then programming. Okay. So, lumabas dito, programming. May programming sa huli. Web. Okay. Ano pa? Operating system. Lahat ng may O. Okay? May O doon, may O doon, may O doon, may O doon. Okay? What if dalawa? Barcode at book title. Sige, barcode at book title. What if dalawa? Okay, ito na. Halimbawa dito na lang natin ilagay ang kanyang items. Barcode, title. Lagay natin dito barcode and then title. Okay. And then, ang pangalan nito, CBO filter. CBO, okay. If CBO filter dot text I title, then okay, else if CBO filter dot text I barcode, then okay, ito yon. Kapag ang pinili ko dito ay barcode or title, ito yung gagawin niya. Okay? What if barcode naman ang pinili ko doon? Mag-search ako by barcode. Okay? So, anong mangyayari? Ito yan. Mag-search ako by barcode. So, select book where barcode naman. Barcode. Where barcode is equal to. Ganyan. Okay? Else, halimbawa wala na. Else, so anong mangyayari kapag halimbawa wala? So ilalabas niya lahat ng data doon. Kahit anong books yan. So tignan natin. Yan.
Yan. Manage view books. Okay? Barcode. Dapat mag-type ako ng 88, yun na. What if title naman? Title, programming. Oh, nandun na, programming. Oh, sige, sabihin natin barcode, tapos mag-type ako ng programming. Wala. Kasi hindi naman barcode yan. Mali. Walang barcode na prog ang kanyang ang barcode. Walang book na prog ang kanyang barcode. Okay? So title. Yan, meron na. So meron na tayong dito. Nag-filter na actually ito. Nag-filter na siya. Okay. So, yun. Ah, at least meron na tayong add, ginamit na natin yung update and delete, and then update of course here. And then we have here the filter. Pwede tayo mag-search. And then sa susunod, for the next tutorial, we will try to print or design your tawag nito, crystal report or reporting naman tayo. So we will try to print, let's say, the list of books. Kung ano yung lumalabas dun sa data grid view, ipiprint natin. So gagawa natin ang design sa crystal report sa susunod. Okay? So if you have questions, just comment down or below, and then just PM me your question. Okay? So, paalam.